Mark dyan! Balik ka na naman dyan. Kain tayo. Hi, shout out, shout out. Gulay. Ay, shout out sa 6 viewers natin ha. Diyan, shout out sa 6 viewers at 2 thumbs up. Nagalap shout out. May tugtog kasi guys, baka makapiright tayo. Sa kapitbahay may kantahan. Mute muna tayo. Pag may nagpa-shout out, siya natin iyan.
Hey, shoutout. Hi, Idol. Sean Memory Vlog, shoutout sa'yo. Kumusta? Ace, shoutout sa'yo, Ace. Sinong Ace na to? Ace, shoutout sa'yo, Ace. Salamat sa pagpasyal. Chrisami Rodriguez Raboy, shoutout sa'yo. Hi po, kuya. Shoutout sa'yo, Chrisami Rodriguez, shoutout. Hi, Mama Kari, thumbs up harang. Thank you po, Mama Kari, 4 viewers. Migalog shoutout at 3 thumbs up. Shoutout sa inyo, guys. Kumusta kayo, guys? May ini-edit lang tayo ng video. Pero may pang-upload tayo mamaya. Karirin na natin tong ano. Hey. Shoutout, Krisha. Shoutout sa'yo. Thank you for the shoutout. Ace, thank you rin sa pagpasyal. +1 ka sa akin, Ace. I-give banana. +1. 75 ka na. 75. 64, 65 ka na. 65. Ace. Mama Kari, shoutout sa iyo. Salamat po sa pagpunta sa akin live. Thank you very much. Chrisami Rodriguez, shoutout. Mayroon. Salamat po. Thank you. Ace, salamat sa iyo. Saan po? Andiyan lang. Nanonood ng video ng ano. Habang nagla-live tayo sa ating YouTube channel, yan. Tambay lang muna tayo. Tanong nga, muna tayo sa bahay. Wala tayo na kagabing paninda mga kamaray. Kaya dito lang muna tayo sa bahay. Meron na. 11 viewers, shoutout at 4 thumbs up, shoutout po. Nag-subscribe and like po ako. Thank you. Thank you sa pag-subscribe mo sa akin, Ace. Thank you po. Idol Chrisami Rodriguez, done na po. Please support always. Also, thank you, sabi ni Sun Memory Vlog. Portahan natin Sun Memory Vlog. Sun Memory Vlog, shoutout sa iyo. May +1 ka sa akin, Sun. Ano ka na, 142 ka na, 43 ka na. +1 ka sa akin. Thank you for coming my live. Thank you very much. 7 viewers at 4 thumbs up. Mega love shoutout po sa inyo, guys. Sorry muna sa mga 5-6 natin. Sorry muna sa mga Thank you po, sabi ni Krisha. Kaya itong pahinga muna tayo, guys. For viewers in the house, shout out. Ayos ah. Kuya Bing of San Jose TV, shoutout sa'yo. 5 viewers, shout out. Idol Ace, done na, thumbs up please, support also, thank you, sabi ni San Henry. Si Hoy, XX. Shoutout sa 6 viewers, shoutout po. Official shoutout. May channel pala yung ano ko.
Kapit ng asawa ko. Dito lagay natin. 8 viewers, shoutout. Natin yan. Ano pala yung viewer, ay yung subscriber. Data na eh. Data natin, nilalagay natin dito. Rosemary. Shoutout. Tawa siya. Shoutout lang ng percent. Yung babae na may kasamang bata, meron po siyang pinakita sa akin na na resita galing ospital ata yung ayaw kung totoo yun. Eh, sabi niya, kailangan niya daw yung makabili ng gamot. Itong kasamang bata, meron po siyang nadali ako dito sa itong cellphone ko na bili. Yung babae na may kasamang bata, pero po siyang pinakita sa akin na na resita galing ospital ata yung ayaw kung totoo yun. Eh, sabi niya, kailangan niya daw makabili ng gamot. Itong pinakita sa akin ng 2,000. Eh, tinawaran ko ng 1,500. Eh, sabi niya, ayaw ko naman po ganda. Huwag mo naman gawing gawing 1,500, gawin mo na 1,700 para may pang-ibig siya daw ng gamot. Eh, ako naman, hindi naman tayo, hindi naman tayo sinunggabang ko naman. Hindi ko na-check. Eh, may diferensya pala. May problema pala ito. Kaya siguro, nadali ako. Ano ko tayo? Ayaw na natin mano sa tao, sa mawai. Kasi kailangan niya daw yung pagpapagod sana. Napursige natin ito. Ang problema lang, hindi naman talaga gumagana. May problema pala ngayon. Ano yan? Ano po ginagawa nyo? Eh, nag-edit ako. Ito, nag-edit ako ng vlog ko. Kahapon. Magdigitan lang kayo dyan. Itong cellphone ko na bili. Yung babae na may nadali ako dito sa itong cellphone ko na bili. Yung babae na may kasamang bata, meron po siyang pinakita. Hi, Amakari, shoutout. Salamat po sa pagpasyal, Amakari. Salamat sa patamsak dyan. Where's Spider? Where's Spider? Spider! Oh, Spider! Spider! Tanggal. Itim ko, no? Parang Yung boss. oh, grabe itim. Wash your hands, wash your hands. Nagdudumi ka talaga yung wash your hands. Ay. May pang-upload tayo ngayon mga karay, in-edit natin. Ay, kasi nag-operate na naman ang mga task force disiplina. Nag-operation na naman sila kaya ngayon. Pumasok main channel, shoutout sa'yo main channel. For viewers, shoutout. Pumasok. Ito lagay natin. Supportahan natin yan. Ano pala yung viewer, yung subscriber niya. Mga
Eh, Shoutout sa 5 viewers at 4 thumbs up. Nagalib shoutout po. bago Salamat sa mga nagtambay dyan na 4 viewers natin dyan. Thank you very much. itong cellphone ko nabili na yung babae na may kasamang bata. Pero po siyang pinakita sa akin na na resita galing ospital ata yung ngayon kung totoo yun. Eh sabi niya, kailangan niya daw makabili ng gamot. Itong cellphone pinita sa akin ng 2,000. Ay tinawaran ko ng kahit 1,500. Ay sabi niya, kuya wag mo naman po kung ganda ah. Kuya wag mo naman po ganda ah. Wag mo naman gawing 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 1,700 para ipapili siya daw ng gamot. Eh ako naman, hindi naman tayo sinunggabang ko naman. Hindi ko na-check. May diferensya pala. May problema pala to. Kaya siguro, nadali ako. Bago itong cellphone ko nabili na yung babae na may kasamang bata. Pero po siyang pinakita sa akin na yung babae na may kasamang bata. Pero po siyang bago itong cellphone ko nabili na sa akin na na kasi galing ospital ata yung ngayon kung totoo yun. Yung ngayon ata yung ngayon galing ospital ata yung ngayon galing ospital ata yung ngayon kung totoo yun. Ay sabi niya, kailangan niya daw makabili ng gamot. Itong niya daw makabili kasi galing ospital ata makabili ng gamot. Itong cellphone pinita sa akin ng 2,000. Cellphone pinita cellphone pinita sa akin ng 2,000. Eh tinawaran ko ng kahit 1,500. Eh sabi niya, kuya wag mo naman po gawing gawing 1,500, gawin mo na 1,700 para may pangabili siya daw ng gamot. Eh ako kahit 1,500. Eh tinawaran ko ng tinawaran ko ng 2,000.
eh tinawaran ko ng kahit 1.5. Gawing gawing 1.5 gawing na 1.7 para may pambili siya daw ng gamot. Eh ako naman, hindi naman tayo, pareho hindi naman tayo sinunggabang ko naman. Hindi ko na-check. Eh, may diferensya pala. May problema pa ito. Kaya siguro, nadali ako. Guys, habang nagla-live tayo sa ating YouTube channel, yan, tambay lang muna tayo. Higa, tamang higa muna tayo sa bahay. Wala tayo na kagabing paninda mga kamaray, kaya dito lang muna tayo sa bahay. Tambay muna. Hindi ko naabutan yung Paris, thank you po. Nag-edit ako ng anak ko video. Upload na na. Batas ng live. Yung boss. Oh, grabe ang itim to. Itim ko, no? Parang Yung boss. oh, grabe ang itim to. Oh, grabe ang itim to. Hindi ko naabutan mga Korean sa YouTube kagabi, kaya wala tayo na itinda. Pwedeng puro ceiling green lang. Walang sa YouTube. Kaya ito, pahinga muna tayo guys. Sorry muna sa mga 5-6 natin. Sorry muna sa mga 5-6 natin dyan. Is natin dyan. Punta natin sa 5-6 kaya. Kaya guys, grabe. Malabo rin pala itong cellphone natin. Maraming parang nagtsagaan ko na lang ito guys sa wala. My viewers, shout out. Sino kaya ang mga na yan? No. Wash your hands. No. Wash your hands, please, Papa. Wow. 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 Kabila, kabila, kabila. Please, Papa. Plaster. Wow. Wash your hands, wash your hands. Nagdudumi ka tabay wash your hands. Ay. May pang-upload tayo ngayon mga kauray. Inedit natin. Ay, kasi nag-operate na naman ang mga task force disiplina. Nag-pressure na naman sila kaya ngayon. Kailangan natin maingat. Hindi natin bawasan ang karito natin. Ginagamit para hindi mawala. Sayang din kasi pag nakuha nila yung kariton, wala tayong magagamit. Kasi 3 kariton natin guys. 3. Ginawa ko ng December. Tinabi ko na lang muna yung 2 nandito. Yung isa iniwan ko doon sa bangkita. Doon sa pinaglalagyan natin ng ating kariton. Kaya ayun. Nandun muna siya. Sa taas naman siya, hindi naman basta makakuha ng task force yun. Mag-iipit na naman ang task force mga kauray, kaya ingat tayo sa mga pagtitinda natin. Kaya disiplina lang. Huwag lang natin papatulan yung init ng ulan lang. Mga kauray, ready lang tayo sa bahay. Siyempre, Hindi ka na ulit mo bahay ba? Ay, puntahan na yun lang. mga kauray, may sikat lang ito. Kita lang mo. Bahay, mga manang bahay ni Ibo niyo eh. Yan.
Mother Earth. Wow. Mother Earth. Yeah. Wow. Hindi na yung mga sinuntungan na. Mama ko. 2017 pa lang yan. Namatay si mama ng ang kinamatay ni mama ay breast cancer. Kaya ilang taon na rin po ako mga kore hindi nakakauwi sa amin sa probinsya. Sa Leyte. Tulog sa Leyte. Nakakauwi doon mula nung nilibing si mama ng 2017. Hanggang ngayon hindi ako nakakauwi. Ilang years na rin kasi ako hindi nakakauwi. Kaya sana ay bigyan tayo ng biyaya ng taas. Makaipon tayo ng pang kumasahe para makapasyaman tayo sa punto ni mama. Hanggang kaya pa natin kumita ng konti pera, pinapursigahin natin. Ay, shoutout pala dito guys, sa akin tayo. Shoutout sa mga live, si Ma'am Kuya Bing of San Jose TV, shoutout sa iyo. Ma'am Criselda Channel, shoutout. Ano lang pumasok dito. Main Channel, shoutout sa iyo, Main Channel. Pumasok dito sa akin. Mga nagbahay niyo po. Maria Picolas, shoutout. Si Rosmi Matid official, shoutout. May channel pala yung ko, kapatid ng asawa ko. Dito lagay natin. Dito lagay natin. Supportahan natin yan. Ano pala yung viewer, yung subscriber niya, mga 8 data na yun. Mga 9, 8, mga ganun. Supportahan natin, nilalagay natin dito. Rosmilio. Shoutout. Supportahan natin, nilalagay natin dito. Rosmilio. Shoutout. Kay Biboy, shoutout sa isang Biboy. Nag-live ka na sa isang Biboy. Ay, Ma'am Criselda Channel. Ayan na, Ma'am Criselda Channel. Ma'am Criselda, oh. Tawa siya. Shoutout yung Ma'am Criselda Channel. Kahit kung ilang viewers natin sa live, nanonood siya. 3 viewers natin sa live, nanonood siya. Magtatambay sa labas, kamutan na yung mga budal. 3 viewers at 6 thumbs up. Mega love shoutout sa inyo guys. Wala tayong gawin. Para may pang-upload tayo ulit. May pang-upload ako ngayon mga koray. Yung pagdating ng task force karang araw, nag-video tayo dun. Kaya, so upload natin to mamaya. Kakarere natin to. Baka sakali may tayong video na mag-click, magkaroon ng video na, o magkaroon ng ads na maayos at revenue. First time nakasahod, 5'9", shoutout. Ay, 4 viewers, shoutout sa inyo guys. Shoutout sa inyo. Vlog muna tayo. Mag 2 hours na pala ako.
Pag mo open, close the door. Kulit naman ako. Hey, shout out for viewers. Ito yung wifi namin, guys. Yan. Ang monthly niyan, 700. Minsan pumapalpak, minsan umuwi naman. Pumapalpak, minsan umuwi. Minsan pumapalpak. Okay naman. Ilang cellphone ang gamit namin. Gamit ko 3. Ito isa. Ang isa, ayan, nasa live, tsaka itong ginagamit ko pang video. Yung sa asawa ko mayroon din isa. Meron pa kami dito isang cellphone mo para kaso lang sira. Hindi ko first cellphone. So yung isang cellphone. Itong cellphone mga kauray, nadali ako nito eh. Nadali ako nito eh. May nanit ko. Nadali ako dito sa itong cellphone ko na bili. Na yung babae na may kasamang bata. Pero po siyang pinakita sa akin na na resita galing ospital. Ata yung ayaw mo kung totoo yun. Eh sabi, ata yung ayaw mo kung totoo yun. Kailangan niya daw makabili ng gamot. Itong cellphone pinunta sa akin ng 2,000. Ay tinawaran ko ng kahit 1.5. Ay sabi niya, kuya wag mo naman ganda. Wag mo naman gawing gawing 1.5, gawin mo naman 1.7 para may pangbilit siya daw ng gamot. Eh ako naman, doon naman tayo, para hindi naman tayo sinunggabang ko naman, hindi ko na-check. Ay may diferensya pala. May problema pala to. Kaya siguro, nadali ako. Ano tayo? Bakit ka na naman Nadali ako. Ano tayo? Sobra nating sa tao, sa mawa eh. Kasi Kasi kailangan mawa eh. Kasi kailangan nga daw niya pagpapagod sa anak niya. Napursige natin ito. Ang problema lang, hindi naman pala gano'ng gumagana. Ano nga pinaglalaglag mo doon? Wow. Nice! Para gano'ng gumagana. Sa ating cellphone na to, kaya ngayon, tayo, parang putol, iwan ko totoo yun, para sa anak niya yung pambili ng gamot, kaya wala tayong magawa, ayun na, nabili na natin ito 1.7, sayang din sa 1.7, pero sana makatulong sa kanya. Makatulong sa kanya yung pera ng 1.7 na binili ko ito ng paltik naman sa ito. Siya sana makatulong sa anak niya kung totoo man ang sinabi niya na pampagamot sa anak niya. Ito yung cellphone na ito, sayang. Hindi ko alam kung pwede tayo swap. Try ko ito pag punta sa pwede swap. Sa tripod ko na siya. Palo ka? Ito. Sira. Wala tayong magawa eh. Pinto muna tayo. Kung zero guys yun. So yun. Dito ba? Yan. Nasira. Sayang. Hindi ba nagtrabaho? Dito yan tayo sa bahay maghapon.
Habang nagla-live tayo, habang nagpapakasakali, sana all. Sana all. Ma'am Porcelda, binili ko to itong cellphone na to. Binili ko dun sa babaeng, ang sabi niya, parang last year pa ito. Sabi ng babae na kailangan daw niya ng pera para sa anak niya. Na magtitira ko yata yun. Pagkaintindi ko. Kasi meron siyang dalang meron siyang dalang tawag nito. Resibo kung galing hospital. Ay kala ko naman maayos to. Binta niya sana nito 2,000. Sabi ko 1,500 na lang. Sabi niya, kuya, dagdagan mo naman dahil 200. Ano lang sana, parang pangubili ng gamot. Eh, naman tayo, binili ko naman 7. Hindi ko lang alam, paltik pala tong cellphone na to, kala ko, bullets. Kaya, wala tayo magawa eh. Okay. Hindi. Isla pa pa. Isla pa pa. Isa nga. Kasi magagawa, hindi naman natin. Pero at least nakatulong tayo sa Ispa. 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 Kabila. Sa kabila. Sa kabila. Tutubuan niya na para sa anak niya, hindi na natulong tayo sa Daddy. Kukunin mo yung phone mo? Pinagamit ko papa eh. Mama mo. Kay mama mo. Hiraman mo. Ito yung talaga dito. Oh my goodness. Mama mo. Oh my Uy. Putra ditong bata ka. Ang Crescendo Channel, shout out. Salamat sa pagtambay. Hindi mo makalimutan mga koray. Ito na lang muna ating video. Ating video. Salamat po sa mga subscriber natin sa viewers natin. Subscriber. Viewers natin. Robert, Bobby. Salamat po sa inyo lahat sa mga kaibigan natin sa Pangkita Share Out. Pangkita Share Out. Ulit na nga. Huwag mo kalimutan mag-subscribe sa aking channel. At huwag kalimutan pindutin ang notification bell at comment at share at para lagi kayong updated. Pindutin nyo lang ang notification bell para lagi updated sa aking mga konting video. Maraming salamat. No, huwag ka dyan. Kaya nag-live si papa. Makita ka dyan. Ah. So, siyang kulit na naman. Dali na doon na kayo mama. Kaya kakain. Kakain na doon na. Lagi kayong updated. Ay, nako. Mark, dyan. Dito bababa. And see you next. So, si Mark dyan. Dito ka lang. Saan ka lang pupunta? Itong cellphone ko nabili na sa akin na na kasi galing hospital ata makabili ng gamot. Itong cellphone binenta sa akin ng 2,000. Ito yung Diyan! 1,500 gawin mo na 1,700 para may pambili siya daw ng gamot. Eh ako naman, Ayaw mo talaga. hindi naman tayo, para hindi naman tayo sinunggaban ko naman. Hindi ko na-check. Ay, may diferensya pala. Dito ka. Ah. Ah. May problema pala to. Kaya siguro, nadali ako. Hindi naman tayo, para hindi naman tayo
Sinunggabang ko naman. Hindi ko na bago kita ang cellphone ko nabili. Sa akin na ano, na resita galing hospital ata makabili ng gamot. Itong ano, cellphone kuminta sa akin ng 2,000. Nagamit ko. Ito yung ano, Kinuha talaga. Ay, na, ginagamit ni Papa na. I-borrow mo na your phone. Basta na. Hmm. Ah. Give it back to him. Ah. Share na, share. Pero muna si Papa. Dami. Buo-buo ka nga dito. Ah. Ako naman. Ay, kain lang kami guys.
Ay, shoutout po, Judge. Salamat po sa pagpasyal. Salamat po sa thumbs up. Iwan ko muna kayo, guys. Punta lang ako ng palengke. Kukuha ko ng kukuha ko paninda. Sa YouTube. Kabungot! Ano nangyari sa'yo? Number 9. Kahapon si Kabungot ay nakaiulang. $265. Ngayon, ang ano mo ni Kabungot ay 271. Mahagi ba? Ay! Teka, attention natin. Sorry. Yan, buksan. Ito na yung ginagawa mo mga basket. Si Kabungot ay meron ng 15,000 na. Sabi ni Justin Padilla, may pinagdadaanan niya tapos ni Kabungot. LDR sila may ha. Ay, pag-iwalay na dapat. LDR, sabi ni Padilla. Ayaw kong mag-ano. LDR, never. Ako, LDR, ano ba? Mag-OFW. Wala ka. LDR, mag-OFW. Ayan may mayayari kay Doy. Hindi, walang LDR. Pagka-LDR, wala na. LDR na yan. Wala ko ng kayo. Akala mo niya ako huli. Ako nga.
Ay, shout out. Sino mga pumasok dito? Sinsya na kayo guys ha, may pinuntahan ako, nagkuha ko ng kalakal. Shout out po. Titila pa, shout out Sir Chanak, may galog shout out po. Na busy man. Sir Chanak, musta bay? Okay naman po. Ito bisi-bisihan. Galing ako palengke, nagkuha ko ng paninda ko. Ay Bonsoy Mix TV, Miguel love shout out sa'yo. Ano ba salita? Sa'yo mo! Tiyo. Umalis ka na dyan. Sige. Pahay mo kayo sisipahin mo yung ta. Akala ka ba hindi gumante? Polo mo. Pinapatulan. Pagtulog. Ay, shout out sa 3 viewers. Asan cellphone mo na? O yung parang nito ba? Oh no. Ano ba? Yobong. Tennis song. Crocodile. Rowing. Seal. Hi, hi.
Penguin. Okay. Happy pizza. Penguin. Penguin. Cooking. Cooking. Hair. Pat. Rose. Hi, hi. Hi, hi. Hi, hi. Na! Kunin mo yung unan doon sa kabila. Get the pillow there. Ayun, kumot mo. Dali na. Dali mo doon. Doon, sa labas. Doon. Kunin mo doon. Unan. Dali. Get the pillow. Doon sa labas. Doon sa labas. Doon sa labas. Doon sa labas. Kunin mo yung pillow. Spider! Ganito ba? Yung ganito, kunin mo doon. Hindi spider. Ayaw niya. Ano mo? Ano mo? I'm shark. Ikaw yun. Puno. Wala. Yung ganito ah. Ano mo? Kunin mo. Doon! Sa labas, kunin mo doon. Dali. O yan? Talaga eh? Bubble! Hey! Yeah.
Bonsai, Miguel lang shoutout. Bonsai, mag-out na ako, mag-end na ako sa akin live. Bye. Wala manonood. Bye-bye, salamat sa inyo.